So sa video ito, gagawa ko ng reaction video regarding sa 5 kilowatt off-grid solar power system setup ni Kulas. So si Kulas o si Kyle Jennerman, isang Canadian YouTuber. Ang kanyang YouTube channel ay Becoming Filipino at naka-base siya dito sa Pilipinas. So base sa kanyang video, ang location ng kanyang beach house ay dito sa Katil or KTL. Di ako sigurado sa pronunciation. Basta ang location niya sa Davao Oriental. So ang gandang panoodin ng video niya kasi nakaka-relax sa mata. Simpleng buhay, malayo sa ingay, malayo sa polusyon ng syudad. So nakakamiss talaga ang bumalik sa probinsya or pumunta ng probinsya once in a while. Alam niyo naman, pandemic ngayon, ang hirap mag-travel. At ako ay nakatira sa NCR. So nandito lang ako, laging may jeep, laging may tricycle, laging may pollution sa hangin. So anyway, panoodin natin yung ilang part dito sa video niya regarding sa kanyang 5,000 watts or 5 kilowatt off-grid setup ng solar power system. So gagawa ako ng reaction video at the same time susubukan ko din gumawa ng estimate kung magkano yung cost o magkano yung nagastos niya sa ganitong klaseng setup. So kung interesado ka sa topic natin ngayon ay pagpatuloy mo lang ang panonood ng video ito. Disclaimer lang muna tayo. Unang-una sa lahat, hindi po ako expert sa pag-install ng solar power system. May kanya-kanyang diskarte ang bawat installer. Ang main purpose kaya ako gumawa ng video ito ay gusto ko lang magbigay ng additional information at the same time mag-share na rin ng ideas base sa aking perspective or my own opinion and experience. So magkakaibang tao, magkakaiba ng pananaw. Anyway, start na tayo. Panoodin na natin to. So base sa aerial footage ng kanyang drone, kung bibilangin natin, meron siyang 14 na solar panels. So since ito ay 5,000 watts or 5 kilowatt system, minimum kakailanganin natin ng 357 watts per panel. So 5,000 watts divided by 14 pieces of panels, ang lalabas 357.14 watts per panel. So minimum yung 357.14. Pwedeng mas mataas doon. So pwedeng 400 watts hanggang 450 watts each panel. Okay guys, this is it. It's been a long time coming, but as of this moment, we are officially off-grid. Right. So kapag sinabing off-grid, ibig sabihin yan merong baterya. Ang tanong na lang, ilang pirasong baterya? Off-grid means we're not tapped into any line. We're completely separate. There's another thing you can do in solar called hybrid. So may iba't ibang klaseng solar power system setup. So yung kay Kulas, off-grid. Pwedeng gumawa ka grid tie or on-grid or hybrid system. Depende sa'yo, depende sa pangangailangan mo, depende rin sa budget mo. Which is you're interconnected with the system. Yeah. But we're 100% off-grid. This is a 5 kilowatt setup. So 5 kilowatt setup or 5,000 watts setup. So base sa load consumption ko, kinumpute ko, gusto ko rin mag-setup ng 5 kilowatt solar power system setup in the future. So pangarap ko yung ganyang kalaking size ng solar power system. Pero hindi off-grid kasi sabi ko nga, magastos sa baterya. Anyway, pagpatuloy natin yung panonood. What exactly is this? This is a off-grid setup for solar, a 5 kilowatt off-grid setup. Inverter, the circuit breakers, and the batteries. So sa typical na off-grid system setup ng mga solar power system, meron kang mga solar panels sa bubong, tapos nakakonekta yung solar panel papunta sa charge controller. So si solar charge controller, siya yung bahala kung paano ang charging ng baterya. Tapos nakawire din yung ating inverter doon sa battery. So kapag umaga, merong araw, yung solar panel nakakapag-produce ng electricity, si solar charge controller gagamitin niya yung electricity galing sa solar panel, i-charge niya yung baterya, at the same time yung iba ibabato niya kay inverter. So si inverter, DC yung input, gagawin niyang AC yung output. So sa Pilipinas, 220 volts AC ang power supply na gamit natin para ma-utilize yung mga electrical appliances sa bahay. For solar, a 5 kilowatt off-grid setup. Inverter, the circuit breakers, and the batteries. So base dito, walang solar charge controller. Inverter, circuit breaker, battery, tapos nasa ibabaw yung solar panels. Ibig sabihin yung kulay green na box sa gitna, yan yung pinaka-inverter niya. At the same time, yan na din yung kanyang solar charge controller or MPPT inverter, maximum point tracking solar power inverter. What I want to know, Felix, what does that thing do? What does it do? So basically, the inverter will convert the batteries and the solar panels into a AC system so that we can utilize inside our house.
So sa Amerika, pati na rin sa Japan, ang mga power supply nila doon ay 110 volts. Ibig sabihin, pag bumili ka ng appliances sa Amerika at sinaksak mo dito sa outlet dito sa Pilipinas, sasabog yun or masisira yung appliances dahil meron tayong 220 volts AC power supply. So kakailanganin mo ng step-up transformers para magamit mo yung mga appliances dito sa Pilipinas na merong 110 volts input voltage. So yung inverter, kino-convert niya yung DC voltage, gagawin niyang AC voltage para ma-utilize natin yung mga appliances natin. Pero meron din naman mga appliances tulad ng electric fan, mga ilaw na 12 volts DC yung input voltage na kailangan. So hindi mo na kailangan i-convert from DC to AC. From solar panel, it will charge the batteries, and right now we are using directly the sun energy. Everything's coming from the sun. Sun energy, because tonight batteries will start work. up. It will work Cool. tonight. Usually sa mga 5 kilowatt setup or 5,000 watt setup, ang ginagamit na battery voltage ay 48 volts. So for example, meron tayong 4 na pirasong baterya at bawat isa ay may ratings na 12 volts, 200 ampere hours. Kapag kinonekta natin tong 4 na baterya in series connection, yung voltage niya ay mag-a-add or magsasum. So 12 volts plus 12 volts plus 12 volts plus 12 volts equals to 48 volts. Sa series connection, ang 200 ampere hours each battery ay equal. So kahit naka-series yan, hindi tataas. Same lang yung ating amperahe. Pero for example, yung 4 na baterya na yan ay kinonekta natin sa parallel connection, yung ating voltage ay magiging 12 volts pa rin. It's remain the same or equal. Pero yung ating amperahe, ito ay magmo-multiply. So 4 na pirasong 200 ampere hours, ibig sabihin magkakaroon tayo ng 800 ampere hours in total kapag parallel connection. So, from what I know, now correct me if I'm wrong, guys, but we have these panels. So there's 14 panels. Yeah. They're 400 volts each, or watts? Sorry. No, 450 watts. Yeah. 450 watts. Sorry. So, 14 na pirasong solar panel, 450 watts each. 14 pieces times 450 is equals to 6,300 watts. So, sabi ko kanina, 357.14 watts per panel. Yun yung minimum. So, tama ko, pwedeng 400 or 450 watts yung kanilang gagamitin na ratings ng solar panel. So, 6,300 watts yung total ng ating solar panel. Pero yung ating inverter is 5 kilowatt lang. Okay lang ba yon? Hindi ba susobra yung power output ng inverter na yan? Kasi 5,000 watts lang or 5 kilowatt lang yung ating system rating. Tapos 6,300 yung ating solar panel. Actually, mas maganda yon kasi na-maximize niya yung output ng ating inverter. Kapag minultiply natin sa 80% efficiency yung 6,300 watts, makakakuha tayo ng 5,040 watts. Bakit 80% efficiency? Actually, maganda na nga yung 80% efficiency. Unang-una, maraming factors na nakaka-apekto sa efficiency ng panel. Ano ba ibig sabihin ng efficiency? Hindi naman porket 450 watts isang solar panel, yung output niyan from time to time, kahit tirik yung araw, ay 450 na rin. Meron mga factors na kailangang isaalang-alang. Unang-una, yung sun, yung oras ng tirik ng araw. Iba yung tirik ng araw sa alas 8 ng umaga, sa alas 12 ng tanghali. Siyempre, pag tanghaling tapat, mas maganda yung efficiency ng ating solar panel. Mas mataas yung na-harvest niya na electricity. At the same time, yung positioning ng ating solar panel. May mga angle din yan. Plus, yung mga shading. Tapos, yung mga ulap sa kalangitan. Pwedeng maka-apekto yan sa efficiency ng ating solar panel. So, yung 80% efficiency, sabi ko maganda na yon. Depende rin sa brand ng solar panel. May mga fake 50% efficiency lang or 60% lang, hindi maabot ng 80. So, may iba naman nagko-comment sa mga iba kong videos na yung kanila daw solar panel, for example, 450 watts. 100% daw yung efficiency noon. Minsan daw nakakapag-produce daw yun ng 460, 470. Lampas pa daw doon sa ratings niya. So syempre hindi ako doon naniniwala. Para sa akin yung 80% efficiency, yan na yung safety factor. Okay na yan. Kumbaga efficient na yung solar panel mo. And they're all set up here and they're running down to this box. They're connected to the batteries, which are being charged, Yes. going to the inverter, Yeah. which is converting everything to electricity Yes. for our house.
So 100% off-grid system sila. Ibig sabihin sa umaga galing sa araw from solar panel yun ang gagamitin nila or i-consume nila. Pagdating naman ng gabi, yung baterya naman yung magpapagana ng kanilang mga electrical appliances. Ngayon base sa video napansin ko parang meron silang 8 pirasong baterya kung hindi ako nagkakamali. So para ma-compute natin yung capacity ng battery, mag-assume tayo na yung isang battery ay may 12 volts, 200 ampere hours na rating. So 8 piraso yung baterya. So i-assume natin for example ang connection ng kanyang 8 pirasong batteries ay 4 series and 2 parallel. So dalawang grupo ng tag-apat na baterya. Yung 4 na piraso ay naka-series to each others, 12 volts magiging 48 volts. Tapos yung dalawang 48 volts na set ay ipaparallel. So pagka nakaparallel ang voltage ay equal at ang amperahe ay mag-a-add up or magmumultiply. So in this case meron tayong dalawang set ng 48 volts 200 ampere hour battery at dahil nakakonekta sa parallel magkakaroon tayo ng 48 volts 400 ampere hour total rating ng battery. Exactly, yes. Now, this system here, I saw if you look at the green box, there's like percentages. Yes. So maybe when we're all turned on, it says 25%, 30%, something like that. So this system here is actually much more than we really need at this time. Yes. So actually bago tayo dapat mag-setup ng solar power system, importante na compute natin yung ating total load consumption at the same time kung ilang oras natin ginagamit yung bawat appliances. Plus at the same time kailangan may buffer tayo. So may pasobra yung ating setup kasi in the future hindi natin maiiwasan na magdadagdag tayo ng equipment, na appliances, magdadagdag tayo ng load consumption. So sa ganitong setup off-grid system, kung hindi mo rin naman makukonsume lahat no mga napoproduce mo, ay matatalo ka in the near future sa baterya. Kasi magpapalit ka ng baterya, gamitin mo man yan o hindi, 3 to 5 years ay masisira yung iyong battery. Kung yan ay lead acid maintenance free battery. For our house. Yeah. But is that a good thing or a bad thing when you're building solar? Is it okay to build a bigger system? Like, is that okay? Like, will that energy just sit here or? Advisable, Brad. Because someday you will add more appliances, so Better it's you have a prepared, spare energy. So Sakto. it's good you have a bigger size of system than your load. So mas maganda talaga mas malaki yung setup mo kasi nga mas madami kang power na makukonsumo. For example, tag-ulan, bumabagyo, walang araw, hindi nagcha-charge yung iyong baterya. So ito 100% off-grid. Ibig sabihin, umaasa lang sa araw. Kapag ka umaga, tanghali, walang araw, sa battery tayo kukuha. At kung maliit lang yung iyong battery bank, maliit lang yung capacity nito, ibig sabihin saglit po lang magagamit o mauubos yung laman ng iyong baterya. Paano kung 2 araw umuulan, walang charging, or 3 araw umuulan, or may bagyo sa Pilipinas, wala ka rin kuryente. So yan ang advantage kapag mas malaki ang system setup, mas maraming baterya ka na nakakonekta sa setup mo, yun nga lang syempre mas mahal. So mas malaki yung magagastos mo sa mga baterya. At the same time, yung baterya pinapalitan 3 to 5 years. Minsan nga 2 taon lang or 1 taon lang nasisira na yung baterya, kailangan ng palitan. You hear that? It's like, it's very, very quiet. Is this the loudest it's gonna get? yeah, the fans. Cooling fans. Cooling fans. Oh, so up here coming in. So this box here, what you guys are looking at right now, this is actually gonna be completely covered. So kinakabahan na ako kasi malapit sila sa dagat at tag-ulan, pwedeng mabasa yung mga equipment na yan. At buti na lang sinabi niya na tatakpan nila, magkakaroon ng enclosure, completely covered yung kanilang equipment. So outdoor kasi nasa labas ng bahay, ibig sabihin prone yung equipment sa degradation or corrosion, lalong-lalo na yung inverter. This will be, we have a friend who does construction who's coming in. They built this whole setup and they're going to be putting a box here. So I guess solar, this can't get wet, diba? Yeah. This has to be separate. So napansin ko scaffolding yung ginamit nila para sa bracket or stand ng mga solar panels. Isa pa sa napansin ko, kung di ako nagkakamali, gawa sa angle bar yung structural framework na pinagkakabitan ng mga equipment pati nung inverter na unit. So dapat alagaan nila yan sa pintura kasi malapit sila sa dagat. At the same time, yung hangin pa lang may dala na seawater. Siguro mataas din yung humidity dyan. Ang isa pang concern ko is yung mga coconut tree sa paligid. Pwedeng bumagsak yung buko, mahulugan yung ating solar panel. Wag naman sana. So we have, let's start here, batteries. Batteries. How long were these babies gonna last us? Maybe from 3 to 5 years. 3 to 5 years. Yeah, So depends on the usage. and then each battery could be replaced after about that time. Yeah. Easily Okay. we can replace it.
So malamang ito ay lead acid battery kasi yung lifespan niya ay 3 to 5 years. Ngayon para ma-compute natin yung capacity ng battery, i-multiply lang natin yung system voltage sa ampere hours. So kanina sa example connection natin, yung baterya nakakonekta ng 4 series 2 parallel. Ibig sabihin meron tayong 48 volts at 400 ampere hours. Kapag minultiply natin 48 times 400, makakakuha tayo ng 19,200 watts hour. So since ito ay lead acid battery, meron lang itong 50% depth of discharge. So ibig sabihin hindi natin pwedeng gamitin lahat ng 19,200 watts hour. So ibig sabihin i-divide natin to sa 2 para makuha yung 50% depth of discharge. So yung power capacity ng baterya na pwede natin gamitin ay 9,600 watts hour lamang. So for example, ito yung ating load, ilaw, TV, electric fan, ref, saka laptop at iba pa mga charger. Ang total na load natin ay 500 watts. So i-divide natin yung total capacity ng ating baterya na 9,600 watts hour divided by 500 watts, makakakuha tayo ng 19.2 hour. Ibig sabihin 19.2 hours pwede natin gamitin ng sabay-sabay yung ilaw, electric fan, TV, ref, laptop, charger at iba pa na may total na 500 watts load. Inverter, how is this gonna last a long time or Yes, ito lang. like how many years maybe? 10 years maybe? 10 years. And then the panels, these are 25. 25 years Oh, warranty. so the panels are actually So yung inverter, pwede nating sabihin, pwedeng masira yan sa loob ng 5 years or hindi umabot ng 10 years. Kung swerte ka, abutin ng 10 years. Kung malas-malasin ka, 5 years lang. Parang kapares lang din yan ng iba't iba natin mga electronic appliances sa bahay. After 5 years, bumibigay na. Pwedeng masira dyan yung fan or may capacitor sa loob na bumigay or may masunog na resistor or any electronic component. Mahirap magsabi na kayang magtagal talaga ng mga electronic equipment. Kahit ano pa yan, kahit gaano pa katibay yan, bibigay at bibigay yan in the future. So, medyo mahaba na yung video natin ngayon. 16 minutes, magsi 17 minutes na yung total length. At sa tingin ko, gagawa na lang ako ng part 2 kasi marami pa akong gustong i-discuss. At sa part 2 ng video na to, ipapakita ko sa inyo yung sample computation, yung cost estimate, magkano lahat yung posibleng nagastos niya sa system setup niya. So, sa next video, i-discuss din natin doon yung evaluation ng return of investment. Gaano katagal bago niya mabawi yung ininvest niya. So at the same time, i-discuss din natin doon yung pros and cons, yung realization, yung buong conclusion ng system setup na ganito. So kung interesado ka, abangan mo yung next video ko, part 2 nitong reaction video, review video dito kay Kulas. Thank you very much for watching mga kaleki. Hanggang dito na lang ang video natin for today. Hanggang sa muli. Paalam.